Go, JP! Go Philippines! Ayusin ba natin yung angle ng camera? Tingnan mo. Kubit talaga. Isa pa, Sergio. Basta tayo Gatorade ah. Parang galingan mo. Tinatamad ka daw eh. Hindi ako siguro biglang wala. Hindi ko alam kung may problema ba siya o iniisip na. Kakampi ko yung naka-brown. Magaling ka lang. Pero kung may pinakita. Ako Kapag ma-drop kasi ang kalaro, harap na na kayo. Yung ginagawa natin sa mahal, kung sino yung magsuserve at mag-receive, automatic siya na yun. Para ako sa na-alternate. Hindi ano mo. Josh, be here, okay? Watch me. I will play. Sabi ko, kasi mamaya bukas pa nababalikan mo na. Siya susundin mo. Sabi ko, paiwan na lang niya dito. Sa ganda. Mag-watch.
Kala ko maglumot eh. Sinit ko Ah, lang hanggang kung 2 pantay o'clock pa ka yun. lang. Eh, sino nagbabatay kayo? Hindi kayo nakamag-practice. Seset pa kami muna. Sabi. Hindi pa naglalaro, kakain lang. Ano ba naman yan? Magiging katulad ka nito. Baba ng goal. Yung bait mo ngayon, di mo ako minumura, di mo ako minumura. O yan. Aray! Asa yung jowa mo? Hindi tayo na. Pinalis ko na, tumakong baba ako. Baka babalik na ako. Bang! Taga-Indonesia yung mga tayo. Bakit? Pilipinas daw po ito. Masa yung jowa natin? May mga kamay kayo sa akin marami. Masakit daw po yung Pero yung katunan na kanina, hindi ko na pag ganun yung hindi ko siya na kapag humihinto, doon lang. Pero kapag habang pero kapag tayo magkakampi, damang-damang. Makita pa lang ng call. Alam ko kasi lalala. Wow! Behind the back! Kapag nilisa. Okay. Mahal, dito na tayo! Kamusta sila? Tawagin mo yung nakablock. Pressure to... May problema pag may ano eh.